it's Jastine and welcome back to my channel, guys. Jastine Delfin! Welcome back mga Beshi Love. So bago ko umpisahan tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell for you to get notified every time we upload a new video. So let's go to the video, guys. For today's video, may itatry tayong bagong product. I-review na rin natin mga Beshi. Super excited ako for this product kasi first time ko siyang na-encounter, first time ko siyang may try, and hindi ko nga alam kung paano siya gamitin sa umpisa eh. So, nung una, nung na-receive ko siya, oh my gosh, paano ko ito gagamitin? Eh, yun nga, kaya nag-research ako guys, and naghanap ako ng mga videos, mga tutorials kung paano nga ba ginagamit yung products na to. So later on, ituturo ko sa inyo guys, and for sure, magagamit natin to, especially sa mga girls, mga women, talagang gusto nating ma-achieve to mga beshi. So kung ready ka na guys, umpisa na natin tong video na to, and 3, 2, 1. Jastine Delfin! For today's topic nga guys, ayan, so pinadalhan tayo ni LS Beauty ng kanilang product. So they sent me this product from Kedma. So affiliated data sila or something, basta related sila kay LS Beauty din guys. Pero madami silang brand na hinahawakan. So ipapakilala ko muna sa inyo si LS Beauty. So sino nga ba si LS Beauty? Derma clinic sila guys. So may mga shop sila out there like Shangri-La, Glorieta, and so medyo high-end sila mga beshi. Nag-conduct sila ng mga facial treatment, mga ganun. Nadala nila tayo ng kanilang product para ma-try out natin at ma-share ko sa inyo kung ano yung isa sa mga products nila na pwede natin ma-avail sa kanilang shop. So ito nga guys, pinadala nila tayo ng Kedma. Ayan, so forever. Ang social ng Hayejin. So pinadala nila ako ng nail kit. Ayan guys, so ayan, LS Beauty sila mga beshi. Ayan, some message, and ganun. Ayan. Then, ito yung product itself, mga beshi. So, ano siya guys? Nail care kit. Ayan. So, Kedma Golden Touch. Ayan. Super social ng packaging guys. So, ayan siya. Ayan yung nilalaman niya guys. So, meron siyang ayan, nail file, nail buffer, nail oil. Tama ba ako? Cuticle oil. Parang nail oil, nail cuticle oil, then the hand cream. So, ito yung hand cream, guys. Ayun. So, punta tayo dito, guys, para mas makita ninyo ng mas malupitan ng products. Then, ita-try out na natin sila. So, bago yun, guys, yung product na to, guys, yun nga, hindi ko sila alam paano gamitin. Ito, first time ko ma-encounter yung nail buffer. Meron palang ganito. Akala ko, nung umpisa, parang foam lang siya or something. Ayan, so, in this video guys, malaman nyo kung ano, gano'ng ka-importante itong nail buffer natin sa buhay ng babae. So, keep on watching. Jastine Delfin! Hi guys! So, this is the box of the Kedma Golden Touch. So, yun nga, sinabi ko kanina, meron silang nail file, buffer, cuticle oil, and hand cream. So, ito siya guys. Nail kit with dead sea minerals and 24K gold. Diba siya? Ayan. So, ganyan siya mga bashi. And tanggalin natin to. Ayan. So, this is the nail file. Ayan. Ito naman yung hand cream. Ayan. The nail buffer. Grabe. Ang laki pala ng ito. Magagawa, guys. And the cuticle oil. Hindi siya mag-zoom. Ayan. So, ganun lang siya. Very light. Then, itabi lang natin ito mga guys. Posible palang maging shiny ang ating mga nails without nail polish, guys. So, ayan. Yan yung kasulukuyang kuko ko. Diba? Matte lang siya. Walang kadating-dating. May lipstick pa. Ayan. So, ganyan lang, guys, ang kuko ko. So, later, magkakaroon tayo ng magic. Ayan, guys. First and foremost, so this is the hand cream. So, syempre, later on na natin to. Ito yung pinaka-finished product natin. After nating gumamit ng mga ganito, ito yung
hand cream natin para keep moisturize yung ating mga skin, mga beshi. Then, we have the cuticle oil. So, ganyan siya. Ayan. So, naka-rolly siya, guys. Ayan. So, para din yan sa kuko, guys, para moisturize din ang kuko. Then, nail file. Syempre, alam na alam ng lahat to. Then, ito. So, ito, guys, i-discuss ko sa inyo ang nail buffer. Actually, ako, bago din ako sa nail buffer na to. So, babasahin natin yan dito kasi meron namang instructions sa likod. So, sabi dito, guys, yung nail buffer is, ayan, for buffing not only provides an attractive luster but also stimulates blood circulation at the base of the nail, which encourages health growth. The Kedma 3-step buffer contains 2 pads and 2 strips. Ayan, so step 1 daw. The dark gray. So, this is the dark gray part. Sabi dito, so, we have the dark gray, guys. So, 2 sides yung dark gray niya. Ayan. So, sabi dito, guys, the dark gray strips buff the surface of the nails, removing ridges. Gently draw the strip of the buffer across the nail in one direction only, avoiding the nail rips. Ayan. So, pangtanggal daw ng mga sabit-sabit or something magaspang sa ating kuko. Then, ano lang tayo. Kumbaga, isang side lang pag nag-brush tayo ng gamit ng ganyan. So, example, ganyan. Patayo lang, guys. So, vertical lang tayo. So, ganyan yung magiging itsura niya. Ayan, parang nililihan natin yung ating kuko, guys. Ayan, so, gagawin ko lang dito. Ayan. So, yan yung itsura ng aking nails. Nagsusum ba? Ayan, so ganyan siya, guys. So, yan. Kikinazan lang natin ng ganyan. Ayan o, nagagamit siya. Then, after nan, guys, the step 2 is massage the nail with the light green. So, light green ito. Light green pad. Using long, energetic back and forth movements, encouraging faster, stronger, and healthier growth. Wow, so nagkakatulong pala to, guys, sa pagpapabilis ng paghaba ng ating mga kuko. Ayan, so gaganyan-ganyan lang din natin yan. Ito, guys, mas fine to kaysa dito. Ito medyo magaspang, ito medyo fine. So, ganyan-ganyan lang natin. Ayan. Ayan yung nangyayari sa ating kuko. Then last, the step 3, guys. To reach an attractive luster, polish each nail using the super magic white strip until your nails are shiny. So, this is my favorite part, guys. So, ito yun, guys. Itong side na to, ang kanilang tinatawag na super magic white strip. Ayan. So, akala ko tatak lang yan or something. So, ito palang pinaka-finished product natin. So, ayan, guys, can you see my kuko? Matte. Walang ka-shine-shine. Then, ito yung gagamitin natin for the last step. Guys, parang daga lang. And, surprise! Ayan siya, guys. So, kita nyo, super shiny niya, guys. Na parang feeling mo may cuticle na ako. Ayaw mag-zoom ng camera ko. Ayan, dito ko. Ayan siya, guys. So, i-ano lang natin lahat. Makikita nyo. So, yan yung kuko ko, guys. Naging shiny talaga siya. So, compare natin dito. Nakikita nyo, guys.
Ayan guys, so as of the moment, yan yung nangyari sa aking nails guys. Can you see? Super naging shiny siya guys. And mukha siyang healthy tingnan. So ito yung hindi ko pa na pa-file guys. Nagagamitan ng buffer. See the difference guys. Ito matte. Wala talagang cool. Wala siyang shine guys. Ito shiny niya guys. Super amazing talaga nito. Naging favorite ko na to kasi parang hindi ko na kailangan mag nail polish na colorless para lang maging shiny yung kuko ko. Actually guys, mas maganda po sa personal. Medyo hindi lang siya gaano ma-justify ng aking count. Pero makikita nyo naman guys ang pagkakaiba nila. Diba? Then next guys, we will use the cuticle oil. So ang cuticle oil naman guys, yun nga, pang finish natin. Nalagay-lagay natin dyan. Konti lang. Sa ating hand. Sa ating mga kuko guys. Ayan. So, ganyan siya. Then, imamassage lang natin yan guys. Para lalong maging shiny at hindi madry yung ating kuko. So, nag-a-act din siya as protectant guys. Parang, yan. Para may protection ng ating nails. Ayan. So, mas lalo na siyang naging shiny. Ayan. Kasi sa wala guys. Super nice talaga nito ng product ng LS Beauty, yung parang galing sa Kedma guys. So try naman natin to. Lagyan ng hand cream. Ayan. So this is the hand cream looks like. Ayan guys, so 24K gold din yan ah. Ayan siya. Ayan, so meron siyang parang dust, gold dust guys na nag-shine sa kamay mo. Ayan. Ang super moisturizing niya at ang lambot. Ayan. So sa mga makalyong kamay dyan, matigas sa mga kamay guys. Super ganda nito. Kita niyo naman buhay na yung nails natin mga bash. Ayan. So ganyan siya oh. Ayan, so cute. And we're done guys. Ayan, so as you can see, natapos ko na yung parehong nails ko guys. Super kintab nila. Ang ganda. Ayan, so tingnan nyo. Ayan siya. So, ewan ko lang kung nakikita niyo, pero ako guys, super ganda talaga guys. Ayan, parang na-achieve ko na yung mga ganitong shine pag nag-nail polish ako ng colorless nga, diba? Ayan, so tingnan. Ayan, so super nice talaga nitong Kedma Golden Touch ng LS Beauty mga beshi. So kung gusto nyo ring bumili guys and ma-try na itong nail care kit na ito guys, punta lang kayo dyan sa description box at pindutin nyo yung link na nilagay ko guys kasi para ma-redirect kayo dun sa shop nila guys. Grabe, hindi kayo magsisising binili nyo to guys. And as of the moment, parang ayoko nang mag-nail polish and okay na ako sa ganito. Ayan. Super shiny. As you can see. Ang shiny niya oh. Kaya gusto lang nail polish siya. At dyan nagtatapos ang ating video mga beshi. And I hope nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video na to. And if you do, please give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. Hit notification bell. And hit notification bell for you to get notified every time I upload a new video guys. So, thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye! Bye guys! Ingat sila sa kakakang. Bye! Thanks, LS Beauty. Jastine Delfin.